turista ngayon. Ayan. Kung magbo-boat ka papunta dito tsaka sa Denmark is 20 minutes lang daw yung ano niya. Yung layo. Punta kami doon, oh. Doon. Maganda din doon. Ito na manobra kanyang babe. Ring tool. Pina. Ano nakamamalik ko. Tatanda na mo kaya kalinukukan to. Pinicture na kakina. Napakaganda. Ganda ng panahon ngayon, maaraw. Parang Meron pa ang drito. Hindi niya naman kahit ang aso. 7:10 na. Alis na po yung train. Papuntang Malmo.
Ay, titang mag-check. Ayaw mo tubig? Gusto mo tubig? Ayaw. Uy, Ragnar, Ragnar! Marami na sa mga. Kita, selfie. Selfie tayo. Ang video yan eh. Ang video.